guys! Welcome back to my channel. This is Ivana. At ngayon, gagawin natin ang A Day in My Life. So, kakagising ko lang. At ngayon, wala akong masyadong gagawin na commitments. Wala akong lakad sa labas. So, more on sa bahay muna tayo ngayon. So, it's a very relaxing, normal day. So, pagising ko, nagliligpit na ako sa kwarto. Tapos, usually wala akong suot. Pero, pinagalitan ako ng videographer namin kasi daw, hindi pwede yung ginagawa kung ganun. So, sabi niya magdamit ka. Kaya, this is it. Pag kailangan nyo ng housewife o ng yaya, tawagin nyo lang ako. O kaya mag-DM lang kayo o comment sa baba. Sabihin mo, hiring. Papasa ko po yung resume ko. Kasi, matagal ako nag-training nito eh. Parang HRM ang dating ko nito. Tingnan mo. Dali ah. Oh, diba? Ang kinis, kasing kinis natin. At may style pa dyan. Kailangan tatanggalin mo lahat ng dumi. So, ito guys, pag hindi kayo naniniwala, ito yung mga binabasa ko para tumalino ako. Art of War. Pag nagkalgera-gera, panalo ako. Tsaka, meron tayong Bible. Yun na yan. Ako na mahiga dyan. See? Ayaw mo ginagawa ko. Pak! Tapos para may design. Hindi to tae ah. Nalagyan niya ng makeup. Tapos na tayo sa aking bedroom. Ngayon pupunta naman tayo sa paglalaba. Kasi, hindi pa ako nakakapaglaba kahapon eh. What? So, ngayon ginagawa natin, inaayos natin ang mga colors kasi magkakahawaan yan kapag nilabahan ko. Actually, meron kami washing machine tsaka dryer. Pero dahil Pilipino tayo, hindi tayo gagamit nito kasi feeling ko nasisira yung tela, lalo na dito sa dryer. Parang lumilit yung mga damit, kaya mas gusto ko kinakaman. Parental guidance is required. T-shirt, ang paglaba namin, kilikili lang kasi mabaho yung kilikili ko. Hindi, kasi nakakasira pag yung kukusutin mo lahat. Ito yung dahilan kung bakit hindi ako nagdadamit. Mahirap paglaba, guys.